Radyong ito na eksklusibong ibinigay si Stand for Truth, maririnig ang sigawan, iyakan, at kaguluhan. Kuha ang mga ito sa Gaza Strip, Palestine. Nangyari ang mga ito bago pa magkaroon ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Palestine. Ang babaeng ito makikitang sumisigaw habang nakatingin sa mga lalaking naliligo sa sarili nilang dugo. Ang lalaking ito naman sinusubukang apulahin ang apoy ng nasusunog na tao sakay ng motor. Ang kaguluhan dahil sa nooy kakatapos lang na pagsabog sa lugar. 1948 nang magsimula ang alitan sa pagitan ng dalawang grupo, pero nitong Abril lang muling nagising ang matagal na nilang sigalot. Mas madalas at mas marahas daw ang naging pag-atake at ang naiipit doon ang ilan nating kababayang Pinoy. Boom! Sumabog na. Malakas po, malakas. Lumanig yung building namin. Malapit dito yan. Ayan, Lord, yung impact ng bahay namin, kasi nga luma na, as in sobra talaga. Ayan, Diyos ko, Elohim. Pati alaga ko, nakaanak ka ganun na. Kasi talagang grabe na, luma ang impact ng bahay, talagang dumadagong doon. Parehong matatagpuan sa Middle East ang Gaza Strip at Israel. Ang kaengkwentro ng Israeli Defense Force ay ang grupong Hamas na nasa Gaza Strip na bahagi ng Palestinian territories at nasa gitna ng Israel at Mediterranean Sea. May ilan tayong kababayan sa Gaza na nakapangasawa ng Palestino at nagkapamilya roon. Isa sa kanila, si Janeth. Yung bahay namin parang nabunot, parang umilindol. Nakita namin yung mga bomba na dumadaan sa ibabaw namin. Talagang anytime may pasabog. Lalo na sa gabi. Kaya wala kaming tulog. Wala kaming kuryente. Siguro darating lang kuryente sa amin 3-4 na oras isang araw. Dahil nga natamaan yung namin dito, yung power plant ng electric. Tapos wala kaming municipality na tubig. Natamaan din yung pipe. 1987 nang siya ay ikasal sa isang Palestino dito sa Pilipinas. 1993 naman nang manirahan silang buong pamilya sa Gaza. Ngayon lang namin ito na-experience sa sobrang lakas. Kaya yung ibang mga Pilipina, umiiyak na, sabi kailan tayo kukunin ng embahada. Talagang wala sila sa isip, talagang gusto nilang lumikas. Salamat naman sa Panginoon, hindi kami pinabayaan ng embassy, palagi silang connected sa amin. Tinaayos nila yung repatriation namin or evacuation. Mahirap na nga raw ang pinagdadaanan. Pero lalo pa itong humihirap kapag nababalitaan ang kalunos-lunos na sinapit ng mga Palestinian na namatay. Bakit? Yun bang namamatay dito ng mga civilian? Alam ba nila na babagsak sa kanila? Hindi nila alam. Yung mga bata, yung ina, hindi nila alam na babagsak doon ang bomba sa bahay nila. Baka naman sa susunod kami na naman sa bahay namin. Ganun ang katinding takot ng mga Pilipina. Hindi lang kami mga Pilipina, pati yung ibang mga nationalities. Hindi na rin daw bago sa mga taga-Israel ang gulong ito. Pero kwento ng ilang kababayan natin mula sa Israel, mas nakakatakot daw ang sitwasyon ngayon. Mabuti na nga lang daw mayroong bomb shelter sa ilang opisina at bahay roon. Noong 2019, mga 3 lang yung umabot dito sa Tel Aviv. Sa ngayon, yung unang gabi, umabot ng 130. Mas powerful at mas accurate na yung mga rockets na nanggagaling sa Gaza. Buong lugar na yan, bomb-proof. 4 na walls ang nasa paligid nito. Ito rin sa side na ito, mga 1 meter. Sa taas, mas marami. Sa kabilang side, halos ganun din. Bomb-proof siya sa strength ng present threat ng rockets. Depende sa lakas din ng bomba. Sa ngayon, okay pa siya. Dagdag pa ni Engineer Abiyog, malaking tulong rin daw ang pagkakaroon ng Iron Dome sa Israel na nag-i-intercept ng mga rockets na nagmumula sa Gaza. Isa ito sa pinakamahalagang military technology na mayroon ng Israel. Kina-counter niya yung rockets coming from Gaza. The Iron Dome does not 100% guarantee that the rockets coming from the Hamas will be prevented. Samantala sa ibang bahagi naman ng Israel, may mangilan-ngilang rockets na hindi umano na intercept ng Iron Dome. Yung pinaka-worst na na-experience ko, yung may bumagsak dito sa lugar namin sa Hulon, hindi siya na-intercept ng Iron Dome. Kaya yung building namin, yumanig talaga siya ng sobrang lakas. Ramdam mo yung pagsabog talaga. Hindi pa rin ako gaano makatulog. Kumbaga, inaantay ko yung kahit natutulog ako, makarinig lang ako ng kaunti, kala ko may siren na. At sa kalagitnaan ng aking panayam kay Ador, Ayan po, may sirena po ngayon.
May sirena, may sirena. Rega. Sige po, sige po. Yan na. Rega. Saktong-sakto yung interview mo. Yan, si sirena. Bahagi ng protocol sa kanilang lugar na kapag nagsimula ng tumunog ang sirena, kailangan nilang makarating sa bomb shelter sa loob ng 2 minuto. Ito po yung tinatawag namin bomb shelter. Sa kaso niya, kailangang isama sa pagtakbo ang alagang senior citizen sakay ng wheelchair. Yan, boom! Sumabog na. Boom, yun. May sumabog malapit dito sa amin. Malakas yumanig yung building namin. Malapit dito yan. Yan o. Kala ko tapos na. Try yumayanig yung building. Malakas yung yanig ng building namin. Takbuhan kami. Dami yan. Sunod-sunod. Namatayo lang. Yan, sunod-sunod yung putok. Uy, yumayanig na naman. Sunod-sunod. I think siguro mga 7 missile yan. Nakita niya naman. Hanggang sa nawala na ang koneksyon ko kay Ador. Matapos ang ilang minuto, nakapag-video call akong muli kay Ador at salamat walang nasaktan sa kanila. Sa puntong ito, minabuti kong magpaalam na. Bye. Kayo, bye-bye po. Okay. Kung si Ronnie at Ador may bomb shelter na matatakbuhan, wala namang bomb shelter ang tinutuluyan ni Jane, isa ring caregiver sa Israel. Rena, sandali. Ay, sige po. Alauwa. Sandali lang. My God. Sige lang po. Go lang, ate. Go Tuwing magtatago, kasama niya rin sa pagtakbo ang kanyang senior citizen na alaga. Di ba nakikita niyo po ganyan kami dito, taranta. Ayan yung alaga ko, bitbit ko na siya. Ito lang yung taguan namin, maliit na kwarto lang. Ayan po, nagsisirena, opo. Dito ako sa mas magandang taguan ko talaga. Yan na po yung pinaka-safe place ng area ninyo, Ate Jane? Hindi po, hindi talaga siya safe place pero no choice. Kasi ang bahay ng alaga ko iluma na. Kasi wala rin kami pagtataguan. Maliban sa walang bomb shelter, isa pang suliranin para kay Jane ang kanyang lokasyon na malapit sa border ng Gaza. Stress na rin talaga ako bawat tibot ng tunog dito. Hindi ko na maintindihan kung saan ako tatago. Sana matapos na ang war na to. Kasi hindi na rin talaga kaya ng kaluluwa ko. Antok na talaga ako at pagod. Kahit may banta sa buhay, magpapakatatag pa rin daw sila alang-alang sa pamilya. Ang kanilang pamilya, nagpapakatatag rin. Siyempre hindi maalis yung natatakot, no? Pero pagka nakakausap ko siya, nawawala din naman din yung takot ko kapag sinasabi niya okay naman din siya. Nangangamba pa rin kami dahil siyempre hindi natin alam, in a matter of seconds, baka may maligaw na mga missiles. Mag-ingat lang siya at kailangan lang magdasal palagi. Ingat po siya palagi, mahal naman po namin siya. Pinagdadasal po namin na walang masamang mangyari po. Nagpapasalamat po kami kay Mami kahit kung ano pong nararanasan niya doon. Nasa ko na po, lumalaban pa rin po siya. Samantala, kahit kasalukuyang nasa Saudi Arabia para sa kanyang trabaho, hindi rin maiwasan ni Ibrahim, isang half Pinoy at half Palestinian, ang mag-alala sa kalagayan ng kanyang amang Palestino at mga half-siblings na naroon din sa Gaza ngayon. Sa isang vlog, ibinahagi niya ang pangangamusta sa ama. Hindi kami alam kung sinong next mamatay dito kasi market anytime yung street, yung mga building na eskwelahan, na hospital, lahat na yung road. Dito wala na talagang chance mag-survive. Walang internet, putol-putol yung signal ng mobile phone. Wala nang market, wala nang bibilahan. We are stranded dito sa Gaza. Naranasan rin daw ni Ibrahim ang mamuhay noon sa Gaza, kaya naiintindihan niya na mas mahirap ngayon ang kalagayan ng ama at mga kapatid. Imagine mo, nasa loob kami ng bahay, gagapang kami, papuntang CR, papuntang kusina, kasi hindi ka pwedeng tumayo dahil sa bintana, minsan may ligaw na bala basta-basta pumapasok. Lockdown nangyayari din po noon, kailangan namin magtabi ng pagkain, mag-ipon. So mahirap po talaga ang sitwasyon, namumuhay ka na nasanay na nasa loob na ng war zone talaga. Kung noon pa sila naiipit, mas lalo na ngayon sa nangyayari. 15 taon na niyang hindi nakikita ang ama. Mula Pilipinas, bumalik raw ang kanyang ama sa Gaza noong 2006, pero dahil sa giyera, hindi na natuloy sa Gaza sila Ibrahim. Ang kanyang ama,
naipit na rin doon. Panawagan niya sa mga otoridad. Sana po silipin yung mga kababayan natin doon na mas nangangailangan. Kung maitulungan lang nila yung tatay ko din bilang isang doktor na mailabas nila sa Gaza kasama yung mga kapatid ko doon. Masakit din yung parang farewell na last will na yatang message niya sa akin. Hindi natin alam kung mabubuhay pa sila. Bilang Muslim, may faith kami sa Diyos. Malakas ang pananampalataya namin na alam namin hindi kami pababayaan ng Diyos. Bakit nga ba may gulo sa pagitan ng Israel at Palestine? From the very beginning of the creation of the State of Israel in 1948, alam natin na ang mga Arabs as well as the Palestinian people did not accept this creation of Israel. In the 1967 war between the Arabs and the Israeli government, it resulted to the loss of territories doon sa Palestinian and resulted to the occupation and annexation of these territories ng Israeli government. Samantalang ang grupong Hamas ay isang military at political wing sa bansang Palestine. Isinusulong nila ang ilang karapatan ng mga Palestino sa Israel. Isa na dyan, ang teritoryong nawala raw sa kanila. Ang pagsasara ng Damascus Gate at pagbawalan ang pagtitipon ng mga Palestinians sa gabi ng Ramadan sa pagpapa-evict ng 4 na pamilyang Palestinian doon sa Sheikh Jarrah. Pag-aalsa rin ng mga ultra-nationalist na mga Jews, paghahadlang ng Israeli police sa mga Palestinian na gustong magsimba sa Al-Aqsa Mosque. The Hamas in Gaza Strip made an ultimatum na dapat ang Israeli forces ay kailangan nilang mag-withdraw doon sa Al-Aqsa Mosque at i-release ang mga nakadetain na mga Palestinians na hindi ginagawa ng mga Israeli forces. After that ultimatum was done, nagpapadala ng rockets ang mga Hamas, and in response to that, the Israeli forces retaliated using airstrikes. Ayon kay Labor Attaché to Israel Rodolfo Gabasan, nasa 10 ang bilang ng mga Pilipino sa Gaza na kinakailangan ng saklolohan. May ilang kababayan na rin mula sa Israel ang nagpaplanong bumalik sa bansa. Sa ngayon, mahigit 200 na ang namamatay sa Gaza at 13 naman sa Israel. So thankfully po, there have been no reported naman po na casualties of our kababayans po. Well, to our kababayans po in Israel, para po sa kanila, we are here po for you. Maaari niyo po kaming lapitan for any of your concerns. Matapos ang halos 11 araw, nagkasundo na ang dalawang nagbabangayang grupo na magkaroon na ng ceasefire. Malaking bagay yan para sa mga naging biktima at apektado. Pero kung papairalin pa rin ang hindi pagkakaunawaan, tiyak na ilang libong tao na naman ang muling gigising na puno ng pangamba at muling makikipagpatintero sa mga bala at bomba. Ako si Emil Ordonez, I stand for truth.